I-click mo lang itong chat now na ito. Ayan. Kapag na-click mo yan, ito ang lalabas. Page. Mayroon ditong diagram kung paano mo gagawin ang madali lang na gawin ito. So, o kaya i-click itong contact support. Kapag na-click mo yan, may magpa-pop up dito na diagram. At dito ka ngayon mag-chat. Mayroong naka-assign dito na personnel na magsasagot sa mga tatanungan ninyo kung may mga problema sa inyong unity within business. Dito po kayo magtatanong sa amin. I-click mo lang itong chat support na ito. Ayan. Tapos i-click mo yung drop down arrow. Hindi na dito kung saan banda naka-align yung problema na dapat na itanong dito. Kung sa payout conditions ito ang i-click mo. Kung sa coach naman yun, kasi dito one-on-one coaching. Tapos yung dito sa members account, yung problema ka dyan, yan ang i-click mo. Ngayon, bago naman yan, pagkatapos na ma-click yan, ilagay mo dito yung user ID mo, tapos yung pangalan mo, first name at yung email address mo. Ngayon, pagkatapos mo nasilapan yan, form na yan, i-chat mo lang i-click mo lang ito yung chat, start the chat. Hindi ko na ito kasi hindi ako nag-fill up dahil live ito. So, tinuturo ko lang kung paano yung gagawin mo. Mayroong dito, ito yung chat support. Hello, may gusto ka bang itanong? Ayan, pagkat i-click mo yan, magpa-pop up dito. Dito kayo mag-uusap ng So, ganun lang po ang locate ng chat support ng Unity Network. Ito lang, itong diagram dito, pwede mong sundan ito yung chat support, tapos yung dito sa baba, nandito sa baba yung personnel na naka-assign dito sa live support. So, ganun lang po ang pag-contact sa chat support. So, kung may iba pa kayong katanungan, i-contact nyo lang po sila. So, hanggang sa susunod na video ko po ulit, nakatulog po sa iyo itong video ko na ito, and subscribe button, yun din yung bell button para ma-notify ka sa mga susunod ko na video. So, see you on my next video.